One lang. One month. Wala ta. Screen saver. Yung magpipid yata, ano mo, stop. Yung pinindok mata yung stop ata. Na-stop ko nga kanina yung sa'yo eh. Paano ko makikita yung binibidyo ko? Fine. Stop ko na stop ko. Oh, natapos niya ate. Hindi ko nakikita tuloy. Nababang na nag-click ng papa. Stop ko na matakuhaan yung tao. Jangkal, jangkal. Angkal, angkal. Jangkal, jangkal. Jangkal, angkal dyan eh. Rekap damo data.
Kristo asawa. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa, gaya ng pag-ibig ni Kristo sa simbahan. Inihandog niya ang kanyang buhay para rito. Reality and the power of love in our life. Napakaganda pong makasaksi to witness in a world that is mired in hatred and violence, in jealousies and resentments. Napakaganda po to pause for a short while to witness ang kapangyarihan ng pag-ibig resort o kaya sa forest. Kasi po, napakalaki po ng pagtiwala ng at pinaghuhugutan ay ang pag-ibig ng Diyos. Kaya ko na pong paalala, sabi ng Panginoon dito sa ating Ebanghelyo, at sila'y magiging isa. Hindi na dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay hindi maaaring paghiwalayin ng tao. Alam niyo po, I have the suspicion, hindi sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan, pagdaupin ninyo ang inyong mga kalat. Irene, sumasang-ayon ka ba na maging asawa nitong si Kevin John na narinig mo ngayon, alinsunod sa batas at mga lingkod ng ating banayang simbahan? Buong puso ba ang pagkakalong mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang kaibahan? Buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang asawa? Ikaw naman, David John, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Irene na narinig mo ngayon, alinsunod sa batas at mga lingkod ng ating banayang simbahan? Buong puso ba ang pagkakalubos sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang asawa? Buong puso mo ba siyang pinapalipang iyong kasalin ang panalangin? Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen.